Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. Nandito ako sa may Friendship, Korean Town. Kung may Chinatown sa Manila, dito naman sa Pampanga meron Korean Town. Ito yung papakita ko sa inyo ha. Abangan nyo lang mga tol.
maraming salamat po pala sa nag-subscribe sa channel ko. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo at huwag niyo pong kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo sa mga videos na i-upload ko. Maraming salamat po sa inyo. Ayan lang po yung update natin ngayon, yung Korean Town. Baka after Christmas na po tayo makakapunta sa New Clark City dahil medyo busy pa po kasi ako ngayon eh. So maraming salamat po sa inyo. See you next vlog po ulit.